So yun lang guys, maraming salamat mga kapaong. Ano to? 100k subscriber? Maraming tira 100k? 100k gatos pag-ani. Gatos pawi. Ha? Gatos pa itong subscriber? 100k na! Pawa pa ka pasaro. Ay, 100 plus. Pawa pa ka 100 plus na tayo guys. Sorry guys, 100 plus na pala. Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel! Nagbabalik na naman ang mga kapao! For today's video, magse-celebrate tayo sa 100k subscriber natin! Wow! Road to 1 million na tayo guys! Maraming salamat! Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo syempre! Shoutout kay Boss Marion Sanchez. Shoutout kay Ariel Sombrano. Shoutout din kay Gaga Popar TV. Shoutout sa Ilods. Shoutout kay Jimilo Arayan at kay Neil Art. Shoutout sa inyo go. At shoutout din sa mga subscribers natin dyan. Shoutout sa inyo mga kapaong. At sa mga solid supporters rin natin. Shoutout sa inyong lahat. At dahil naka 100k subscriber tayo ngayon, magpapag-giveaways tayo! Wow! Woo! So ang tanong, ano nga ba ang mga requirements? Simple lang guys! Una, huwag mong kalimutan na i-subscribe at i-share tong video na to at mag-comment ka na din. So yun lang guys! Basic na basic lang! Napaka-basic lang guys para makuha nyo ang mga pag-giveaways natin! Oh my God! Wow! So yun guys, ito na yung mga giveaways natin. First prize! Ito yung first prize natin guys. Big size na kawali. What? What the fuck? Matibay ito guys. Siyempre mukhang gamit na guys, pero matibay pa ito guys. Ilang kilo pa ng karne mauubos ito guys. Bakit naman ang matibay ito? Kamamaw ni! Naka-on-cam na! Bantura na was bahay! Ato! Naka-on-cam! Ato kayo naka-on-cam na! Bantura ka na was bahay! Tapos ka! Ato kayo! Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. So ayun guys! Sa second prize na tayo! Second prize! Kaldero guys! Damn! Magandang klase ng kalero. Made in US. Wala lang hawakan. Pero matibay pa to guys. Siyempre makapal yan. Made in US yan guys. Siyempre tingnan mo niya magkasong. Adyo kapila na kayo. Wala tayo yung dumaganas boy. Paano masabi? Tinatanong ko nga nagdodroga ka ba? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? Paul na naman i-apply pa rin. Adyo sa mukha. Naka-uncam to. Naka-uncam to. Pumunta sa ito mga. So yun guys. Third prize na tayo. Third prize. Guys, third prize natin. Takore. Gago! So weird. Magandang klase guys. Yan o, makapal. Oh, tingnan nyo naman guys. Made in US pa rin to guys. Magandang klase. Yan o, luma na yan guys pero siyempre, ano na apila? Guba na maganin ni. Taot, guba. Okay pa na. Okay pa na. Okay pa. Third prize, pwede na. Okay pa rin. Taot, nila ni pwede rin. Third prize, okay pa lang gini. Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh. Sige. Okay pa rin. So ayan guys, ito yung third prize natin guys. Takure. At sa mga hindi swerte guys, sa first prize, second prize, third prize, huwag kayong mag-alala. May consolation prize pa tayo guys. Nice. Tatlo pa rin naman nanalo nito guys. Woo! Sa aning katag mapun. Pares-pares yung takpo ninyo. Ito guys, ito yung mga consolation prize natin guys. Kaya na lang bahala pa tayo guys kasi ano na guys na, matanggal na. Ito guys, lagyan nyo na ito ng pako guys. Siyempre, pagpasok mo dyan, lagyan mo na lang ng pako yan. Magagamit pa to guys.
Baliw ka yata eh. Consolation prize guys. Ito. At saka ito guys, huwag kayong mag-alala rito. Hanapin nyo na lang kapartner nito guys. So yan na guys, yun na yung mga pag-giveaways natin guys. Good luck na lang sa inyo lahat guys kung sino yung mananalo. At maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid supporters sa amin. Hindi namin ito maabot guys, hindi dahil sa inyo. Maraming salamat sa inyo guys. Grabe ya, 100k subscriber ko, no? Bisag gatos pa karon ka. So yun lang guys, maraming salamat mga kapok. Isa to, 100k subscriber. Malaki gara ah. 100k? 100k. Gatos pa gani. Gatos pa uy. Ha? Gatos pa itong subscriber. 100k na. Wow, wapataka pa sa ay, 100 plus. Wapataka pa 100 plus na tayo guys. Sorry guys, 100 plus na pala. At yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Uy, kapahinas mo rin ang mama. Uy, lababog ka. Sorry guys, kapahinas mo na Amy. Panginis kami guys. So, magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, siya makala. Aruy, gipahinis manday mo nagpa-vlog-vlog ra mo ha? Vlog! Lababog ka. So, ayun lang guys, maraming salamat sa panonood nyo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-like at subscribe na lang guys. At huwag nyo kalimutan na i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na ipapalabas natin. Woo! May pang inosente guys, may labot. Maraming salamat sa suporta, maraming salamat sa panonood nyo guys. Stay connected, God bless. Panibagong araw, panibagong video na naman ang gagawin natin. Panibagong mukha. Saan mo sulti? Ako. So ayun guys, ito na yung mga giveaways natin. First prize. Uy. Ito yung first prize natin guys. Mukhang gamit na pero gamit na talaga. Magandang klase to guys. Made in US to. Matibay to guys. Makapalit ka to. Wala nga lang hawakan pero matibay pa yan. Oh, ato na. Pilihan. Okay. Sa to isulti na? Dara pa yan. 100k subscriber ko no. At so yun,